Ayan guys, punta tayo sa ating YouTube. Ayan, dito na tayo sa YouTube application. Punta tayo sa ating picture. Then, click natin your channel. Nandito na tayo sa ating account. Then, pumili tayo ng video na lalagyan natin ng hashtag. Yung unang video ko, ito, hindi ko pa ito nalagyan. Yun yung gagamitin natin. Ayan, titignan natin. And guys, kung makikita nyo, wala pang hashtag. Ngayon, lalabas tayo sa application ng YouTube. Labas tayo dito. Punta tayo sa YouTube Studio. Then, click natin yung video na pinili natin kanina. Click natin yung pin sa taas. Then, click natin yung pin dito sa gilid. Then, sa baba, dito sa baba ng description ng ating title, doon tayo mag-types ng hashtag. Kailangan yung hashtag na ilalagay natin, kailangan related doon sa ating ginawang video. Halimbawa, how to verify your YouTube account. Hashtag verify YouTube account. Hashtag how to verify YouTube, your YouTube account. Hashtag paano mag-verify ng YouTube account. Tapos, yung arrow dito sa gilid, sa add description, i-click natin din, save natin. Ngayon, para makita natin na nandun na-apply nga natin yung hashtag, punta tayo sa ating YouTube application, then i-refresh natin yung video. Loading pa. Ayan guys, kung makikita niyo sa taas ng title ng ating video, may nakalagay na hashtag. Sana marami kayong natutunan. Thank you for watching.